guys! Welcome to Joyful Creations! Nandito na naman tayo sa isang tutorial para sa araw na to. Ito ay ang DIY Wedding Ceremony Pedestal. Bali, ang ginamit ko lang dito sa vase, 26 inches vase, guys. Ginamit ko lang ang mga recycled na glass jars. And yung cost niya actually 0 sa glass jars. And yung feather boa, around 50 pesos per length. $1 yun dito. So, ito yung mga materials na kailangan natin sa paggawa ng wedding ceremony pedestal. Gumamit ako ng 4 na pirasong glass jars. Actually, galing to sa pasta sauce. So, nilinisan ko lang siya para maging clear. Yung glass niya, ibabad nyo lang siya sa water with soap and then mabilis lang yan matanggal. Actually, ginagawa ko rin siyang seeds container. Tapos, tanggalin nyo yung wrapper ng glass jars and then ganito na dapat yung itsura niya. Also, kailangan natin ng base para masupport ang ating flower vase, feather boa, at saka yung pandikit. Dalawang pandikit ang ginamit ko dito. Yung glue gun at saka yung industrial adhesive. Kasi pag yung industrial adhesive lang yung ginamit nyo, matagal siyang matuyo. So, hindi kayo makakapag-work agad. So, yung ginawa ko dito, nilagyan ko siya ng glue. Tapos nilagyan ko siya ulit ng adhesive para makagawa ako kaagad. I advise na kapag adhesive lang ang gagamitin nyo, papatuyuin nyo muna siya within 2 hours para talagang nakadikit yung ginagawa nyong base. So, yung takip ng jars natin, ilagay nyo lang sila doon, wag tatanggalin para mas malaki yung surface na pwedeng paglagyan ng ating glue. And then, lalagyan ko na siya ng adhesive. That way, makakapag-work na ako agad. So, ilalagay ko na yung base. Make sure guys pala, no, na kapag nilalagay nyo na yung base, kailangan naka-align. Kailangan naka-straight sila para walang, ano ba yun? Para flawless yung base natin. So, ayan. And also, yung glue, huwag nyo masyadong papatagalin kasi matutuyo siya. Magre-reapply kayo ulit ng glue. See, nag-stick na siya kaagad. I-make sure lang natin na pantay-pantay yung pagkalagay ng base. And then, ilalagay ko na ulit yung glue and then adhesive hanggang sa matapos yung base natin. Like dito, medyo natagalan ako sa paglagay ng glue kaya inulit ko kasi natuyo siya kaagad. So, ayan guys. Masyadong, itong base na to, approximately 26 inches tall. So, lalagyan natin ng feather boa yung mga connecting part ng base natin. Ang ginamit ko lang naman dito is glue and then para madikit lang siya doon sa area na yun. So, ang purpose ng feather boa is para makover yung mga connecting parts ng base. Pwede rin kayong gumamit ng ibang alternative like hard paper, takpan nyo, and then pwede nyong lagyan ng gems, blings, something like that. Anything will do kung ano yung appropriate sa motif na inyong ginagamit. So, dalawa lang yung nilagyan ko dito, but later on, nag-decide ako na lagyan lahat, pati yung pinakababa niya, para lang makover yung connecting part ng ating mga base. So, ganyan siya. Ganyan siya dapat yung itsura niya kapag natapos kayo. So, ilalagay na natin yung styrofoam. Pwede kayong gumamit ng half circle, square, or rectangle para ilagay yung ating mga flowers.
So, ang kailangan naman natin for floral arrangement natin, yung faux flowers. Depende kung anong color yung motif nyo. Ginamit ko lang dito, red, white, and a little touch of peach. So, yung sizes niya pwede ring mag-vary. So, depende po yun. Pwede po yun. And then, sa placement ng flowers natin, sa foam, yung arrangement natin, pwede nyo siyang tanggal-tanggalin para makita mo kung ayos na ba yung arrangement nyo. So, you can play with your decoration, with your floral arrangement. And then, you will just continue the process hanggang sa ma-fill lahat ng gaps ng ating floral arrangement. And then, maglalagay ako ng mga fillers para magmukhang full yung arrangement natin. About 6 inches in length ito, guys. Pwede rin mas mahaba pa. So, it's up to you really. This will just serve as guide, pero pwede nyo tong sundin na eksakto na ganito. So, yung length ng malalaking flowers natin, 3 inches lang yung stem niyan. So, like this one, masyadong nakastick yung filler natin. So, aayusin po natin yan. So, originally, I decided na gumawa lang ng white feather boa, but I ran out, so I used black feather boa for that one. Para lang ma-complete natin yung look ng ating wedding ceremony pedestal. It's almost done, guys. Bali, ang ganito lang pala, pag i-attach nyo to, gamit kayo ng hooks on every side para talaga siyang make sure na hindi siya matatanggal. Lalo na kapag outdoor and windy places yung ating event location. So, dito lalagyan ko pa rin siya ng feather boa para matakpan rin yung ating mga connecting part ng base. So, repetitive yung mga process natin dito. And then, yung pearl strand natin, it's about 20 inches long. Nilagyan ko siya ng flowers. Iguglo ko lang din siya. And then, gagamit tayo ng hook para makonect natin to sa ating floral arrangement. So, makakadagdag din to sa attraction and sa pag-catch ng attention ng ating mga bisita. Ayan. So, I used 3 pearl strands na may flowers and then 3 naman na walang flowers. So, pwede rin kayong gumamit ng mga parang acrylic gems, strands. Ako kasi wala pa akong acrylic gems. Ayoko pang order online. Gawa na, alam nyo na, safety measures. Yan, guys. So, ipantay-pantayin lang natin yung paglagay ng ating mga blings. Bling-bling yung tawag nito. Yan. And then, palagay yung base. Lalagyan din natin yan ng decoration. You can put here flowers, but since I ran out of flowers, gumamit na lang ako ng ribbon na same yung color sa ating flower. Red yung ginamit ko. So, lahat lang ng base, or I mean yung mga kanto-kanto, yung gilid, yung dimension ng ating base, gumamit ako dito ng chalkboard. Lagyan lang natin para ma-emphasize din na meron siya doon. And then, yung pinaka-base na yan, lalagyan ko din yan ng black feather boa. Pero for some reason, hindi ko siya nakuhanan ng video. So, that's it, guys, for today. Kung nagustuhan nyo ang ating video tutorial for today, please subscribe and hit the bell button for notifications. And also share this to your friends. Thank you guys for watching. I hope that you enjoyed our tutorial, and please watch pa yung mga ibang videos na meron ako sa aking YouTube channel, Joyful Creation. So, thank you guys. Hope you all have a great day.
Hanggang sa ating muling tutorial. Thank you so much.